Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bago po tayo dumako sa salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, salamat sa kaligtasan na ibinigay mo sa amin. Salamat sa buhay na walang hanggan na ibinigay mo sa amin, O God. Kami ay naligtas, kami ay napawalang sala sa pamamagitan ng inyong dugo, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Salamat, O God, dahil meron kaming Diyos na tapat. Salamat, Panginoon, at tulungan po ninyo ang bawat isa sa amin. Ingatan po ninyo ang iyong lingkod, Lord God, itago po ninyo siya sa iyong likuran, Panginoon. Salamat po sa iyong papuri, sa iyong pasalamat, in Jesus' name. Amen. Magandang umaga muli sa ating lahat. Hallelujah. At sa umagang ito, nais ko pong ibahagi sa inyo kung ano ang ginawa ni Jesus upang tayo ay maligtas. Ano ba ang ginawa ni Jesus? Alam natin, mga minamahal, na ibinigay niya ang kanyang sariling dugo. Kusa niyang ibinigay ang kanyang sariling buhay. Bakit? Sa anong dahilan? Amen? Bakit niya ginawa ang bagay na yon? Isa lang po ang dahilan. Dahil gusto niya na lahat tayo ay maligtas. Gusto ni Jesus na lahat tayo ay makilala natin siya. Amen? Kaya ginawa niya yung bagay na yon. Kahit mahirap, hallelujah, ibinigay niya pa rin ang kanyang sariling buhay. Kaya tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo. Amen? Kaya ngayon, mga minamahal, ligtas na tayo. Nasa atin na lang kung tanggapin natin ang kanyang ginawa. Nasa atin na lang kung kilalanin natin siya bilang sariling tagapagligtas. Dahil kahit gaano kalaki ang ating ginagawang kasalanan, hallelujah, pero ginawa niya pa rin ang kanyang pagsasakripisyo. Ibinigay niya ang kanyang sariling buhay para sa atin. Basahin po natin ang teksto na matatagpuan mula sa aklat ng John, chapter 10, verse 10. Ganito po ang sabi ng salita ng Panginoon, John chapter 10, verse 10. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, ng isang buhay na masagana at ganap. Maliwanag po ang sabi ng salita ng Diyos. Amen? Nasabi niya, dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, ng isang buhay na masagana at ganap. Amen? Kaya yung ginawa ni Jesus doon sa krus, hallelujah, yung pagkamatay niya sa krus, hindi para isang tao lang, amen, kundi para sa ating lahat. Pero sinabi ko po kanina sa una na sa atin na lang kung tanggapin natin ang kanyang ginawa, na sa atin na lang kung kilalanin natin siya bilang sariling tagapagligtas. Pero mas mabuti, mga minamahal, natanggapin natin siya, kilalanin natin siya bilang sariling tagapagligtas. Amen? Pinakita niya muli kung gaano kalaki ang kanyang pag-ibig sa atin. Basahin po natin ang aklat ng John chapter 3, verse 16. Sabi niya, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang sariling anak
upang ang sinumang sumampalataya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? Hallelujah, Jesus. Maliwanag po ang sabi ng Panginoon na kung kilala mo siya, ligtas ka. Amen? Ano po ang ating dapat gawin, mga kapatid, kay Kristo? Isa lang po ang gusto ng Diyos. Tanggapin natin siya bilang sariling tagapagligtas. Tama ang kanyang ginawa. Amen? Dahil nabuhay tayo muli, hallelujah, sa pamamagitan niya. Amen? Ganyan ang ating Panginoong Diyos. Handa siyang magsakripisyo. Handa niyang ibigay ang kanyang sariling dugo para sa atin. Kaya kung titignan po natin, amen, yung ginawa niya, walang bayad. Yung ginawa niya na pagsasakripisyo, walang kapalit. Amen? Kundi ang kapalit lang yun ay yung pagtanggap natin sa Kanya. Yung pagkilala natin sa Kanya. Hallelujah! Mga kapatid kay Kristo. Sana, hallelujah, bigyan natin pansin ang Kanyang ginawa sa krus. Tandaan natin, tinanggap niya ang parusang kamatayan na dapat na yung parusang yon ay para sa atin. Pero dahil mahal tayo ni Kristo, hallelujah, tinanggap niya yung parusang yon. Amen? Ginusto niya na siya na lang mahirapan. Ginusto niya na siya na lang maipako sa krus. Wag lang sa atin. Amen? Wag lang tayo. Hallelujah. Ganon, amen, ang pagsasakripisyo ni Jesus para sa atin. Ephesians chapter 1 verse 7, sabi niya, tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at sa gayon ay pinatawad na ng ating mga kasalanan. Ganoon kadakila ang kanyang kagandahang loob na ibinigay sa atin. Tignan po ninyo, mga kapatid kay Kristo, napakabuti ang ating Panginoon. Amen? Dahil kahit mahirap, ginawa niya, masakit, amen, pero tinanggap niya. Hindi natin kaya yung ginawa ni Jesus na pagsasakripisyo sa atin. Amen? Tandaan natin, mga minamahal, na parito si Jesus upang iligtas niya ang lahat. Kaya kapatid, kung hindi mo pa tinanggap si Jesus bilang sariling tagapagligtas, hallelujah, ito na ang pagkakataon. Ito na ang oras upang kilalanin mo siya bilang sariling tagapagligtas. At tandaan mo, amen, ginawa ni Jesus yon dahil sa pagmamahal niya sa iyo. Mahal tayong lahat si Jesus. Hallelujah. Alalahanin po natin, amen, ang Diyos natin handang magsakripisyo para sa atin. Hallelujah, Jesus. Ganon ang kabuti ng ating Panginoong Diyos. Bago po ako magpaalam, mga minamahal, nais ko pong iiwan ang isang tanong sa inyo. Gusto mo bang kilalanin si Jesus bilang sariling tagapagligtas? Kung handa ka na, kapatid, hallelujah, lumapit ka sa Panginoon at sabihin mo, bless your name, O God,
ng ganito: Panginoon, salamat sa pag-ibig mo sa akin. Salamat sa buhay na walang hanggan na ibinigay mo sa akin. At ngayon, binubuksan ko ang aking puso at tanggapin kita bilang sariling tagapagligtas. Sabihin mo yan sa Diyos, kapatid. At titiyakin ko sa iyo, amen, naririnig ka ng Panginoon. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Manalangin po tayo. Panginoon, salamat po sa mga salita na ibinigay mo sa amin sa araw na ito. Salamat, O God, dahil ginabayan mo kami hanggang matapos ang gawain na ito, Panginoon. At pabayaan mo, O God, hallelujah, na makilala ka namin ng lubos, O God. Pabayaan mo, Panginoon, hallelujah, na isagawa namin ang kaligtasan na ibinigay mo sa amin, Lord God. Salamat, Panginoon, sa buhay na walang hanggan. Salamat, O God, sa pag-ibig mo sa amin. Kaya tulungan po ninyo ang bawat isa, Panginoong Diyos, hallelujah. Ingatan po ninyo kami, O God. At sa umagang ito, Panginoon, hinihiling ko sa iyo na pagalingin po ninyo ang mga tao na may karamdaman, Panginoon. Lahat ng may sakit, O God, tulungan po ninyo sila, Panginoong Diyos. At lahat, Panginoon, ng mga frontliners, Panginoong Diyos, ingatan po ninyo silang lahat, O God. Sa kabuuan ng mundong ito, Panginoon, tulungan po ninyo, O Diyos. Ingatan po ninyo ang bawat isa. Hallelujah. Alam ko, Panginoon, nakikita po ninyo ang aming sitwasyon, O God. Kaya narito po ako, Panginoon, humihiling sa iyo ng tulong, ng paggabay, at pag-iingat po ninyo sa amin. Salamat po, O God. Salamat. Sa iyo ko po ibinabalik lahat ng papuri, lahat ng pasalamat sa pangalan ni Jesus na aming sariling tagapagligtas. Amen. Kaya muli, mga kapatid kay Kristo, ako po'y magpapaalam na, at ito po ang inyong lingkod, ang inyong kaibigan, na bumabati sa inyo ng magandang araw sa ating lahat. Hallelujah. Pastor Brian Agustin. God bless po sa ating lahat.